FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong talis programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulapyo da sayang kabwasan Makterion Lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Yada ngaran ng kapaborito Errol Horado. Yad technical control si Engineer Dennis Palaganas. Agunatan na Biyernes Pizza 25 at bulan na Hulyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Paltog tan Shabu asamsam na taklay na uloy kaya rin sinukisok sa abong na sospek. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Duharan lalaki akagamor na sugat kaya rin sinisigbat na sospek. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki manuusar na illegal ya druga si Mukod Barangay Official. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki nawala na kasot attempted homicide walad kustodiya na manawag pulis. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Yada balitad nasyonal, baste, tantore, todo ensayo at boxing match. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Karaw ya pangibulos at Kenan Duterte sinuspende na ICC. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Casino CEO Akatarian man host at Tore Tanbaste Charity Boxing. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 2 billion US dollar investment awit nan presidente at inyakartod US. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabwasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Alas 5 na nga rem na impersibe na manawag pulis so service warrant laban at 37 anyos silaki sa may suspect so kinabat ang ngaranton na Gerson Caspilian Petrolia alias Butug. Yasiningkat
Sabit lang suspect sa nan Mayo 28, 2025 base biskog na warrant of arrest impact na korte kaso na attempted homicide yawalad da silong na criminal case number 8232 tan Ingangana na korte yung mampiyansa at kantidad na 36,000 pesos sa may suspect sa walad kustodiya na facility na Manawag Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Nan pangako sa surrender the drug personality at sare kabiyangan otoridad na lawak ya agla mi babali o illegal ya druga si Jeffrey Macalinaw Perez 28 anyos inibaan na sare barangay official na barangay poblasyon at bali na lawak Pangasinan yan si Karadi Moplog da police station at oras na alas 12:30 na kaagwan impalapag na suspect ya agla mibibiyang at anto kamanya illegal ya druga tanang itar na commitment ya mitulungan at kampanya laban at illegal ya druga sa tanya insuko na suspect so inaamang tunahan na barangay Kagawad Rolando Riasunda tan si Abi Corpus na poblasyon tan na Pastor Jomar Margalio spiritual advisor na Madak sa may suspect so in turn over adakinan Kagawad Riasio Ronda tan na Kagawad Corpus na poblasyon Lawak Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Akagamor na pigaran sugat sa duwaran lalaki kaya rin si Karay sinisigbat at oras na alas 12:15 na palbangon yagawa ya barangay ni Bali Bidalad Bali na sa Sampabian Pangasinan kinabat rin biktima dangaran niya Nilo Lopez Dojilo 59 anyos tan Joseph Tercinio Fernandez 58 anyos lagan niya sa may suspect si kinabat at ngaranto na Gestoni Tiri Baltasar 32 anyos jadi initial investigasyon nakabatan sa may suspect so manggagawa na gulo dabit lang lugar kanya na non-respondi ray biktima tan sari kakaro dara niya na nakasabilara dabit lang lugar anang so suspect yung walay bunbunton barang binagaan ng Kagawad Dojolo so abit lang suspect yung gatunto niya so barang bangbalat si katoy sinisigbat na suspect sa may sakaya biktima so masinggarpya na banuan to niya so abit lang suspect bangbalat si katumat so insupply na suspect niya sinisigbat sa raya biktima so tampol yung batik jad Region 1 Medical Center jad Bunuan Bindok syudad na Dugupan pian na tambalan sa agamuran dan sugat laga niya sa may suspect so naresto na sa rin ng responden na pulis recover so nusari ya barang yawali dukito na 12 pulgada manlapod putan niya ang gada sa may tarum sa may suspect so nawit jada police station kabiyangan sa barang ya nusara nabitlan suspect for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jadim pan implementa na search warrant lapod pangyaamot na illegal ya droga tan illegal ya paltuga jada bali na Asinggan Pangasinan analunggaring re pulis at ginawan na impansukisok kadabong na suspect sa may suspect so kinabat at ngaranton na Nicky Paul Piso Bilyuta alias Budyong 36 anyos si katoy na arresto yung tampol na sa rekabiyangan na pulis sa Asinggan kaya rin na-recover iray ebidensya at loob na abong na suspect asamsam na taklay no uloy so sa kaya heat sealed transparent plastic sachet yan ang karga na shabu mambulat na 0.30 gramo manbili na 2,000 na 40 piso sa kaya aluminum foil strip apat ira na aluminum foil rolled sa kaya mulagya katle duwaran lighter sa kaya lukas ya plastic sachet sa kaya syringe ya dagom tan sa kaya mulagya box sa rekaruman ya recover dabong na suspect sa kaya Brunei mod P4 caliber 8mm pistol sa kaya magazine na caliber 8mm ano meron na
12 gauge na yabala na shotgun, 8 ran na 12 gauge cartridge na shotgun, walay level 2 na arms core, sakay firearms sa plastic case, sakay training ammunition belt, tanapat ira na training ammunition na caliber 9mm. Sa may suspect tansara ebidensya, sinawit niya police station for proper disposition. Kaso ninsunggay na 9165 tan 10951. So insigap matlaw korte laban od abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Antes tayo nandapag da saray balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:16 na Kabuasan, tanatan unda pagtayo da balitad nasyonal. Pulislan maniinsayo si PNP Chief General Nicolas Torre III tan acting Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte bilang pampreparada at nagawan charity boxing match. Jada misyon na gym na Camp Crame manin sayo si Torre ya si katoy man pa-practice na shadow boxing, double end bag, footwork drill, post up tan sit ups. Anang nang mat si Duterte ya si katumatso manin sayo para da bakbakan sa no Miyerkules na labi. Aminado si Torres ya mantaon na 55 ya liwan na boksingero bang balat nakaukulanton na man pampreparahan sulaban na pian na aga kababaing ingkwanan Torre ya bilang sa kaya pulis imporporakton na akapreparad anto kaman niya hamon impalapag ng Torre saya susakay charity boxing match sa tayan almuan at itulong at saray biktima na kalamidad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Initda na pangkanaunawa na International Criminal Court ICC na pre-trial chamber 1 so karoon ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ya ikuntang so pangipaway na desisyon ni paakar at apilato niya at pansamantalan na pangibulosan si Kato. Jada limaran kopya na desisyon na ya impaway sa ng Miyerkules na labi pimabor eray mayorya na saraya judges at karoon na Duterte ya suspendion na so pandesisyon at interim release ng Duterte. Imuna da saya kinaraw na defense team jada pre-trial chamber ya ipospon so desisyon at pansamantalan na pangibulos at datin presidente. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Impalapag ng Senador Pampilo Ping Lacson ya katarian mangitar na lugar so executive na sa Kaya Resort Casino Hotel para the charity boxing match
Jada bautan ng PNP Chief General Nicolas Torre III, tan Davao City Acting Mayor Sebastian Duterte. Jad post na ex dating Twitter. Ingkwanan Lacson, ya sa kaya napantiwala yung source sa songiter ada si katuna impormasyon na ipakar da impan na alok na vinyo no man bilang at natuloy sulaban. Kaliginan to niya, isa leonan Lacson, susakay bula niya pension to niya bilang sikatu at nagmalimat, tan retirado ya Forestar General, naman bilang natuloy sa bakbakan ng Torre tan Duterte. Yan na minabang iray biktima na impandulap. Ingkwanan Lacson, ya dati mat ya hipin na PNP, aga makanipugan niya patulanan Duterte suhamon ng Vice Mayor Duterte bang balat personal yung desisyon ng Torre kasumpalan niya si Katoy hinamon ng Vice Presidente at arap na publiko. Ingkwanan Lacson, dugaman o ande na pagya igalang sa desisyon ng Torre tana awitan suhamon na iya boxing na Vice Mayor Duterte. Diyan sang kunaran niya balita da nasyonal, impasingawayo na Presidente Ferdinand Marcos Jr. sumarakap ya misyon to niya kasumpalan na taluran ago to na impan na paknaan adakinan US President Donald Trump jada Washington DC. Jada impasabin na mensahe ng Presidente malikat to na imbalita ya akala na $2 billion ya investment pledges manlalapod ang kabalag Iran na business leaders jada Amerika ya walay potensyal ya mangitar na libo-libon trabaho at sa Pilipino akasintro so MP paknaan to da saray negosyante jad Amerika so oportunidad at pangiluknag na seguridad at ekonomiya. Kabiyangan iray top executive ya katungtong ng Presidente Marcos yan ang lapo da saray ng maununaan iran kumpanya jada Global Investment Healthcare Infrastruktura tan arunira likod da saray pangako na US government ya karoman ya $15 million para the private sector development jada silong na Luzon Economic Corridor tan karoman ya $48 million the foreign assisted project. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan na rin katibukulan yung balita da lokal, balita nasyonal. Tinugyop na news center na DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Ompawil kami kaya relabat na pigaram pa imano. Ang puta-putang Iran balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945800774. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:28 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si Kapaborito Errol Horrado. Sa technical control, si Engineer Dennis Palaganas. Araw po ngayon ng Friday, ika-25 sa buwan ng Hulyo 2025. Malakas pa rin ang hangin at may pabugso-bugsong ulan. Dala ng typhoon Imong na ito'y naglandfall ang bagyong Imong sa vicinity ng Agno, Pangasinan dakong alas 10:40 kagabi
Ayon sa DOST ng Pag-asa na may taglay na hangin na aabot sa 120 km per hour at may pagbugso na 150 km per hour. May winasak na mga kabahayan at may nakita akong yung isang gasoline station dyan sa main Infanta na talagang winasak ni Bagyong Imong. Kagabi nga hindi tayo nakatulog dahil marami po tayong natatanggap na mga nagpapasaklolo. Particular dyan sa may bayan ng Dasol, bayan ng Infanta, bayan ng Burgos, Agno, Mabini. Dyan sa bayan ng bayan ng Dasol mayroong dyan may nagpasaklolo sa atin, although na nandito tayo sa lungsod ng Dagupan. Sila po ay humingi ng tulong para sila mailikas sa evacuation center. At kagad natin na tinawagan ang PNP Dasol at ganoon din ang Bureau of Fire Protection. Yung MDR kasi hindi natin na makontak, busy sila. Although na doon sa aking natanggap na message mula doon sa biktima ng bagyong si Imong ay talagang nagmamakaawa. Itong si pangalan nito, kunin ko yung buong pangalan. Kasi ang bagyong Imong ay signal number 4 dyan sa Western Pangasinan. Kaya marami pong mga nasalanta dyan sa Western Pangasinan. Lalo na sa mga malapit sa dagat. At yung mga bahay nila talagang nawala ng bubong. Pumasok ang tubig. Itong si Mary Ann Pascua, siya po ay nagpasaklolo. At ganon din si Rilin Villaros ng Pital Dasol. Si Mary Ann Pascua ay taga Igya, Dasol. Although na itong dalawa ay hindi ko po kilala personally. Naawa ako sa kanya dahil marami sila sa compound, sa Pascua compound ang nagpapasaklolo. Kaya kagad kong itinawag at in-inform ang ating kapulisan dyan sa may Dasol. Yung kanyang sinabi, nandito yung yung aming conversation sa biktima. Itong si Mary Ann Pascua dyan sa may Dasol, Pangasinan. Hinahanap ko yung aming conversation ni dito, ni Mary Ann dyan sa may Igya Dasol. Dahil naisip ko yung kanyang sinabi dito. Hindi ko na matagpuan. Okay, although ang sinasabi niya ay
problema nila, yung kailang bahay ay talagang winasak nitong si Bagyong Imong, ano? Sa lakas ng hampas ng hangin. Kaya't kaagad natin na itinix dyan sa PNP Dasol. At sabi naman ng PNP Dasol, antayin yung rescue team dahil marami pa silang mga inaksyonan. Pero nagpapasalamat po tayo sa PNP Dasol dahil natugunan yung ating kahilingan at pinuntahan itong pamilya Pascua diyan sa may Igya at ganoon din sa pamilya Villarus diyan sa may Pital. Kaya nailikas sila diyan sa may evacuation center diyan sa Barangay Igya, Dasol, Pangasinan. So malaking pasalamat natin sa PNP Dasol. Ito yung conversation namin ni Mary Ann kagabi. Oras na 11:17 ng gabi. Ang sabi ni Mary Ann na Pascua, pwede hong humingi ng tulong, sabi niya, dahil ang bahay namin ay nailipad yung bubong dito sa Pascua compound, sabi niya. So ako po yung nag-reply kaagad dahil itong naalala ko itong mga Pascua mga viewers natin ito yung mga taga-subaybay natin dyan sa Dasol. So nag-reply po ako. Okay. Call ako sa PNP kako. So ito yung text ng PNP Dasol. Good evening po. This is ito yung text ko sa kanila. Good evening po. This is Dennis Muharis of DWGA Radio Pangasinan. Meron pong nagpaparescue sa Pascua compound sa Barangay Igya Dasol. Pwede pong tulungan kako sa PNP. Ang reply ng Dasol PNP, good evening po sir. Maraming salamat po sa information. Magpapunta na po kami ng rescue doon. Pagkaantay lang po, tamay nirespondihan pa ng trupa. Maraming salamat, sabi niya. Okay. So nagpasalamat din tayo. Ngayon, forward ko ito kay Mary Ann, yung conversation namin sa PNP. Ang sagot ni Mary Ann, salamat sir, sabi niya. So yung last text ng PNP Dasol sa akin, for information sir, okay na po si Ma'am Mary Ann Pascua. Thank you po, sabi ng PNP Dasol. Okay. Nailipat niya sila doon sa mismong evacuation center, yung pamilya Pascua dyan sa may Barangay Igya. Kaya maraming nagpatulong sa atin, although na yung mga iba dinaan nila sa social media yung kailang hinaing, yung kailang pagpapasaklolo. Yung mga iba na-respondihan din ng mga lokal na pamalaan tulad ng Bureau of Fire Protection, PNP, yung local disaster risk reduction management. Agad naman silang nagresponde at natulungan yung mga pamilya na sila po ay naipit sa kasagsagan ng bagyo. Hindi sila makalabas sa kailang bahay at natatakot sila na sila po ay lumawas dahil sa lakas ng hangin. Dala nitong bagyong si Imong. Kaya subukan nating kontakin ang PNP Dasol. Baka sakaling makontak natin at malaman natin ang sitwasyon dyan po sa may bayan ng Dasol at iba pang bayan dyan sa Western Pangasinan.
makibalita po tayo kung kumusta na. Ayan, bakit hindi na makontak itong mga itong mga kinukontak natin. Subukan natin uli para sa ganun malaman natin ang kalagayan ng mga nirescue nila kagabi. Marami pong nagpa-rescue bakit iba na yung mga number nila dito? Iba na yung mga number nila. Hindi na sila matawagan sa kailang binigay na number. Baka nalunod yung cellphone. Pilitin natin na makipag-ugnayan sa Dasul para malaman natin ang kalagayan ng mga nasalanta dinaanan ng bagyong Imong. Okay. Sa Bureau of Fire Protection tayo. Okay. Para malaman natin. Ayan, wala pang sumasagot. Hello, good morning. Yes, good morning po ma'am. Sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan po ito. At makibalita po kami kung kumusta na ang bayan ng Dasol, yung mga biktima sa bagyong Imong. Hello? As of now, po sir, dito wala pang kuryente, wala pa pong internet connection, lahat-lahat po. Tapos mga kasama po natin nandoon pa po sa nag-clearing operation po sila ngayon. Kasi talagang marami pong natumbang mga puno po sa kalsada, halos lahat po. So talagang malakas yung hampas ng hangin, ano? Opo, sir. Ako po yung nakipag-ugnayan din sa inyo kagabi tungkol sa mga natanggap ko na mga nagpapasaklolo, ano? So, thank you very much at sa wakas na napuntahan ninyo yung mga biktima doon sa Egi at sa Kapital. Hello po. Hello. So, unpassable yung mga daan dyan sa Dasol. Opo, sir. Okay. Okay, thank you very much sa impormasyon, although na talagang choppy yung dating nyo dito dahil siguro sa internet connection, thank you very much regards na dyan sa bayan ng Dasol. Okay. Okay, thank you. Okay. Medyo choppy yung kanyang dating, kaya hindi natin makausap na maigi. So nagtumbahan yung mga puno diyan sa gilid ng kalsada. Kaya nagki-clearing yung mga Bureau of Fire Protection, MDR, at saka PNP para sa ganun makadaan yung mga sasakyan. Talagang malakas yung hampas ng hangin at yung ulan. Nakikita ko po sa mga social media dahil may nagla-live po kagabi, talagang grabe yung bagyong Imong. Umuugong pa yung hangin Kaya marami pong mga kababayan natin dyan sa Western Pangasinan ang naapektuhan. Si Mary Ann Pascua baka naglobat yung kanyang cellphone dahil alam po natin na walang kuryente daw diyan sa may Dasol. Siyempre natumbahan ng ng mga punong kahoy yung gawad ng kuryente, yung linya ng kuryente. Kaya nawalan ng pansamantalang ilaw sa Western Pangasinan na sakop po ng Panilco. Panilcuan po yan. Subukan din natin ang PNP Mabini kung sakaling makontak natin ang PNP Mabini
dahil naapektuhan din ito sa bagyo. Kaya't kung meron kayong mga katanungan, meron kayong mga gustong iparating dito, bukas po ang aming linya. Para sa ganun ay pwede kayong magpanawagan, may parating yung inyong mga hinaing dito sa ating palatuntunan. Okay. Alas 6:44 ng umaga. Yes, good morning po, sir. PNP Mabini. Yes, sir. Yes, sa DWGE po ito sa Radyo Pangasinan. Pwede pong makibalita kung kumusta na po ang sitwasyon sa Mabini. Saan po ito, sir? Sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan po. Makikibalita po kami kung kumusta na ang sitwasyon dyan sa Mabini. Yung may mga barangay naman po na nabahag. Tapos yung kuan po yung tawag dito, daan po. Daan sa may highway? Yes, ma'am. Ay, sir. Kanina po, hindi po possible kanina, pero iwan ko lang po ngayon kasi wala pang update ngayon, sir. Kasi nakikita ko yung social media, may mga tinatanggal kayong mga punong kahoy. Malalaki bang punong kahoy yung nabuwal dyan sa National Highway? May mga malalaking din, sir. So kumusta naman ang mga evacuees natin? May mga nag-evacuate ba sa evacuation center? Pakiulit, sir, maingay kasi yung kanta. May mga may mga evacuees kayo na sinaklolohan kagabi? As of kanina, sir, alas 5, ito records po ng MDR. Meron pong 105 na individual at saka 27 na families po kanina. So nandyan na sa hindi po, initial lang po ito. Hindi initial, po ito yung updated kasi. So nandyan na sila sa evacuation center? Dito po sa may munisipyo po, sir. Anong barangay ang mga yan kaya? Asang galing? Ang galing sa records ng MDR, Poblasyon, Kalsada at Nibaliw po. Okay. Yung daan diyan sa may highway dahil yan naabot ng tubig, possible ba sa mga sasakyan? Hello. Pag light vehicle po, hindi pa po possible, sir. Okay. Okay, thank you very much sir sa impormasyon thank you. Yes, okay. Sir. Okay, thank you. Okay. So yan po sa bayan ng Mabini po yan. Talagang marami daw mga puno rin na natumba. Kaya nagki-clearing po sila. Diyan sa bayan ng Infanta hindi natin makontak para makabalita sana sa sitwasyon diyan sa may Infanta Pangasinan. Kung may nakikinig dyan, pwede kayong dito tumawag sa ating himpilan okay, para malaman natin ang sitwasyon dyan sa may Infanta Pangasinan. Meron ding dito yung natanggap natin na actually dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Meron yung dike dyan sa may Talibao. Yung dike dyan sa Talibao ay may kaunting damage. May kaunting damage dyan sa dike sa may Talibao. Na ayon sa ating viewer, yung taga-subaybay natin dyan sa ating programa, yung dike daw, yun yung pansamantalang rerouting ng mga motorsiklo, mga tricycle papuntang Barangay Talibao.
dahil yung karsada nga dyan sa Talibaw, pinataasan yan, ginagawa. Kaya dumadaan sila dyan sa may dike. Ngayon, may may bitak yung dike. Ito ba ay nabitak sa pagragasa ng baha o kaya ito ay man-made, gawa ng tao. Kung nakikinig si Councilor Elias Villanueva, pwedeng tumawag ka dito sa 0939-100-9931 para sa ganun ay i-confirm natin itong sinasabi ng viewers natin ayon doon sa kanyang pinost at sinid sa akin na video na may bitak yung mismong dike. Hindi kaya magkakaroon ng problema kung sakali na totoong may bitak yan yung dike na yan. Dahil malaki rin yung nakita kong bitak sa mismong dike. Kaya't kung nakikinig si Councilor Elias Villanueva, pwedeng tumawag dito sa ating himpilan. Para malaman natin kasi si Councilor Elias taga dyan sa Barangay Talibaw. Alam niya yan yung dike na yan. Good morning kay Angelito Raon, kay Aris Dumalanta Sarmiento, Evangeline Alonso Agustin Untalan, garon din kay Maki Mapalakapak Soriano, kay GC Manglikmot. Good morning sa inyo. Kung hindi ako nagkakamali, taga Dasul yata ito si JC. Si Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlag, Calasiao. Good morning. Cristita L. Dismaya ng Longo Central. Diyan po sa may San Fabian. Magandang umaga. Si Ryan Flores. Magandang umaga. Taga Mangaldan siguro ito. Si Ryan Flores. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning. Si Ortiz B. Balikaw. Ayan. Taga Dasul ito si Ortiz B. Balikaw. Ayan. Good morning sa inyo. Majin Acorda ng nasa Hong Kong ito. Good morning, Idol. Musta ang panahon dyan? Binabayo pa rin ng bagyong Imong. Yung mga kabayan natin sa Western Pangasinan lubhang nasa lanta. Maraming mga kabahayan ang nawala ng bubong, nilipad ng hangin. Kaya kawawa ang ating mga kabayan dyan sa Western Pangasinan. Mabuti naligtas nila ang kailang sarili. Wala pa tayong report kung may mga casualty. Ay antayin natin ang report mula sa lokal na pamahalaan, particular sa Local Disaster Risk Reduction Management Office ng Dasul at saka Infanta, ganun din sa Burgos, Mabini, Agno, kasi dyan naglandfall sa vicinity ng Agno yung bagyong si Imong. Good morning sa mga nakikinig sa ating palatuntunan, mga nanonood sa Facebook live natin. Dyan sa may bayan ng Calasiao, magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. At meron akong nakita, nasilip doon sa kanyang Facebook page, na siya po ay pumunta sa mismong evacuation center upang malaman ang sitwasyon ng mga evacuees. Diyan sa may mismong complex, diyan sa may Calasiao Sports Complex. So, nandito yung mismong kanya. Nakalagay sa Facebook page na pinadala na sa atin
yung nakita ko pala doon sa kanyang Facebook page. Nagpunta si Mayor Patrick Agustin Karamat sa evacuation center upang kumustahin ang kalagayan ng mga evacuees sa Kalasyaw Sports Complex, na mayroong 169 na pamilya ang nilikas, katumbas ng 646 na individual ang inasikaso ng lokal na pamahalaan. Bumisita si Mayor Patrick Agustin Karamat para tiyakin na ang kalagayan ng mga evacuees at binigyan sila ng mga pangangailangan na mahagi ang lokal na pamahalaan ng psychosocial support, yung sleeping kits, dignity kits para sa mga nanay, medical check-up at consultation, para mas maayos, mas maging child-friendly ang evacuation center. Siyempre, pinayuan ang mga evacuees na sila'y manatili at nandyan ang pangangalaga ng lokal na pamahalaan dyan po sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Nakita ko rin yung kanyang live sa Facebook. Nagta-traffic din siya sa kasagsagan ng baha dyan sa may poblasyon area. Yung mga municipal councilor dyan, si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Councilor Elias Villanueva, si Councilor Jose Lorisco, Councilor Manny Datuin, Councilor Mike Sison, gawin din si Liga President Jose Pares Jr., si SK Federation President Nariana Ayay Mesina. Sila po nandyan nakikipagtulungan kay Mayor Patrick Agustin Karamat. At nandyan din ang mga kawani ng gobyerno, mga department heads, na halos walang tulog na yan. Particular ang Local Disaster Risk Reduction Management Office sa pamumuno ni Sir Freddy Ed Villacorta at mga kapulisan natin dyan sa Kalasyaw, headed by Colonel Ferdinand Lopez, ang BFP. Talagang araw-gabi nandyan sila sa lumulusong sa baha para isalba ang buhay ng mga nasalanta ng baha. Good morning kay Christopher Ico. Nakita ko rin lumusong sa baha hanggang dibdib. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Ganon din si Kagawad Daregan Kilato ng Barangay Bunlag. Si Kapitan ng Barangay Macabito, Saldi Bauson. Hindi rin natutulog ito. Halos hindi natutulog dahil iniisip niya ang kapakanan ng taong bayan sa yung mga kanyang kabaranggayan dyan sa Barangay Macabito. Good morning po sa inyo. Maraming ang humahanga dyan si kay Kapitan Saldi Bauson dahil matulungin na tao, mabait na tao. Dito sa lungsod ng Dagupan talagang baha pa rin. Halos walang mga sasakyan na buhabiyahe, partikular sa mga public utility vehicles. Diyan po sa may Bunuan kahapon wala pang tubig.
Pero yung tubig nandyan na sa tapat ng Simunas Restaurant. Papunta doon sa may Makmak. Malapit sa may Makmak. Baha na. Kaya halos walang masakyan. Mabuti na lang may dumaan na baluto. Juliet Agbayani, dyan sa may Pugaro. Kumusta na kayo dyan? Mataas pa rin ba ang baha dyan? May reaction tayo dito. Good morning sa masipag na kunsi ng bayan ng Kalasyaw. Kunsi Elias Villanueva. Ingat po kayo, sabi niya. Sabi ni Asir, Risa siguro pala ito, na haharangan po ng pader ng diki kaya hindi makalabas ang tubig sa Talibao. Pansin niyo po, mas mataas ang level ng tubig sa barangay natin kaysa ilog ng ilog. Ang mahirap dito, baka pumantay ang level ng tubig sa pader ng diki. Kasi hindi na kaya yun, overflow ang water galing sa Santa Barbara, sabi niya. Yun po yung obserbasyon niya. Siguro architect siguro ito, hindi architect kaya ingat-ingat po dahil meron pa ring hangin, meron pa ring ulan, at siyempre hindi pa umuupa ang baha. Kaya dito sa amin, dito sa silong lalong tumaas. Alas 7:01 ng umaga. Atagoy maong Sudanom Jada Pugaro. Insan na Maragam. Iya maong kanto. Good morning Sir Idol mula kay Juliet Agbayani. Wala na po tayong oras sa ating palatuntunan. Kaya ako po ay kailangan ng umiskirda dito. Ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Dennis Palaganas. Sa ngalan po naman ni Kapaborito Errol Hurado. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan.